Kadin na mo tumaddalan tani kid dami do kwarto. Oh, boss, ang problema tari pasakali na kumadalang mga kapatid ako to kwarto. Ano nga naman siga nag-gigs? Boy, kami, kami, ting. Yari mo rin, bibida mo rin ito, gigin na ako to rin. Wah, aga bibida ni ko. Huwag binibidan to rin. Mini-mini lang pero. Pagabi mo to kwarto. Ano kwarto tayo, boss? Manyawa ka no, wang. Manyawa ka no, wang. Awang inikit. Awang mas Pinakaya. Kilala na kami awang. Kilala tamo. Kami tama kilala eh. Ay, Ako to kwarto. ni medyo. Oh, Jejes. ito na tingin nga to. Kiskid daw pangalan to sige review. Napag Pansin yung nyama eh. Oh my god. Oh, kaya mo. Ay, ako kwarto. Nga na makilala siya ama eh. Nga na kami tama kilala naman. Wanto pa gani amang. Lapag naman so duwa. Ano, pera. Pera. Daro sa mo yama, tolik ta mo ta. Tolik ta mo ta tong babayag mo. Natabi ko paksik na sisi jam tas bigyan eh. Ay. Ako Diyos ko. Ay. Amma! Amma! Ma! Amma! Ma! Simula ni Congress na handra na. O sed na. Amma! O Congress. Ma! Ma! Oh! Yung mga dato rin! Pag-concentrate pa si Amang eh. Sinangwani ko. Yari dua ko. Oo, ano nga naman, pakik ko na niko. May dalabi ko kilabang yung black belt eh. Sinangwani ko. Yari dua tambay to rin. Mas kaya madalo gano'y takpa gano'n. What? O stable, kalabot atong anak, tapamparak ko yari ka. O Lisa! Yan na tayo, may kilaban na nila. Wala, dabalaan na ako ah. Kaging taga na pamilya mi, siga pamilya mi. Yan na tayo nakapuli. Ano pa ito nila jami eh. Gafula tawa na practice ko to, 2 years eh. Sana ko rin eh, nakabahaloan mo to, black belter nga. Manggigigil nga na ba? Nila bilawang yung pangsik ng mabayad. Dada! Dad! Puro tama to. Manoli yaman or medyo tosik panulutungan. Saka bulang stock. Palu ka na. Saka pagka manuli na bossing. Anolim mo. Siga. Ito pa rin kasi nang makikito pa eh. Sabi makikito. Manabalay style. Ganda kalaban ko rin. Ang duwate ng mata na ako. Baka boss, patang ka na magbuyo. Mga na, so na. Pare. Kaya ayong. Pare. Goyari. Pare, yaman na abing mo rin. Pare. Dami madalo dito. Peka na po. Pare. Oy. Nalo ko rin. Naku! Oh! Ore, napampal ka na rin. Doa ni Panay. Dati pakigyan ni ko siga, pamilya din. Oh, nang biwi. Oo, patag. Kaya, ani kalagay, nagduwa ko rin. May tama na ka dito hospital. Yakong bla, makakaya ka niya ba? Yan! Tang! Nanira na ako. Sige. Ba, gabi. Explain bitin nyo. Gabi, nakakapon na ni. Nakakalo, tumapaya to. Oh. Si Minugod jari nagperiudan ni Wadun eh. Kunyo. Wala! Ya! Tapos siya to. Wala!